Hello guys, mayong gabi sa inyong tanan. So diyan namin sa balay. Nakauli namin nagulan kaganiha guys. Suman ako live dito. Awa pa jud ko na human anay try cab nanugbong na dahil mi nag-try cab rami. Nya paabot na mo nagkaon na si Riri sa lugaw. Nya karon mo kaon na pud siya lugaw. Nga nagprito tag isda guys para sudan sa panihapon nya. Si Koreana ang iyang hugason. Na Koreana ipangulob na siya, hinugasan na niya. Nagprito si Bintoy sa kuan kana ang niya. No, magdito Da. Kaon sa Riri sa lugaw guys. Magkaon na po ni siya unya ini pangaon na mo. Ay, di butang. Iya. Binero ka lang ito. Yang kaon guys, tiod-tiod kaon niya, lugaw. Pag may kanon. Kaon timo sa na siya guys. Kaya para ulian na jud, baskog na jud. Okay naman siya guys. Wala naman siya. Wala na kay gibati lang no. Ha? Ayuhan na di manang, kayo na manang eskwela na ugma, sayo kag mata kay may eskwela hirpinan din na di ugma manang ha. Oh, tanawa. Ya, sarungan na. Karungan na diha. Nga gitagad-tagaran pa namo si Princess kay muli man siya karon. Akong gichatan niya wa pa man siya naka-reply kung naa na ba. Pero karon daw siya nibiyahe na daw siya kaganiha. Nga ato sang itong hulat-hulaton guys, igo sa may mahuman og. Naginom na kasi mong tambal karon re? Ha? Pag inom din daning omeprazole. Ikaw. Nya kay Father's Day man karon. Happy Father's Day lang. Nag-greet na ko niya kaganiha. Nya natay buwak. Salamat. Happy Father's Day. Iki. Ang cake. Father's Day, everyone. Everyone mabalong ko na Get kayo. Abriha. Yeah, palitan nila ni nagpalit pag sila ni Janice sa cakes. Cake. Palitan po nila si Riri sa cake. Wala na, mag-apilan sila. Kaki. May kaki. Palitan nila lang ako. Wala na, tumbuhan isa. Ganina na pagdala siguro na ganyan. Wala, nagpaganin na ako. Ada na ako tulad sa rin. Happy Father's Day. Gikan ni ani guys, gikan ni nila ni Mr. og ni Janice. Gikan ko si mama. Kumalang ko na lang. Thank you so much. Ako pang tagdan sila ni ate. Ay, kapanihapon. Okay. Princess. Ibalik sa nadakor. Hindi ka na lang siya. Ibalik. Ay, ang karton. Ha? Ay, sunod sa karto. Ano siya ibalik dito sa rep dani mo? Pagluban lang. Mahuman ka ko paghuka din ko danhi mo pag basyo, danhi mo pagkuan sa lamisa ha. Atong andaman daan. Oh, naara. Kanang umipiraso lang, inuma lang. Hmm? Kana siya, hasta tong isa. Ibutan mo sa plato ang kutsara din. Manihapon pa guys. Atong sudan isda. Dali na mo kay panaon ta. Amay!
Tawagan sila ko. Jan! Asa din po? Ani na kamo. Para na sila na sa'yo. Napit sa'yo kaya may ako na diha na. Pero ni ganina lang. Gani hapon ta guys. Doon sa na ako na. Ako dito. Ito ang Si Raymond guys, wala pa nakauli sila sa Ibindan mo sa mata. Pis na to ba? Kasi di mo nakaulit, guys. isda. Pasudan guys. Yes. Sige na po, tatalangin sa call. Pre. Okay, guys. One yung preo. Alicia set preo. Ano po, para katutuloy? Ikaw na rin si Bintaya? Oo, nagkaano siya. Ikaw na si Ilo. Ikaw sa dito ni Ilo. Buglang ko. Pagkaon. Gutom ko. Ay, niya na lang ko kaon. Napliwan to lang po sila. Sabi ka na na preo kay kapit sa Alicia. Kaya, kaya tayo sa call. Pasudan sa. Ay, Katawag ito din ako pre kung nabundak siya pre. Mate. wag ba? Apa tulong na? Sabi ka kay Alicia sa iyo. Apa? Ano ka siya? Ba nga nagdagan-dagan? Ayun. Tulong sa iyo. Ba man yan? Apa yang belum saya? Dalam dengan kaya? Balik. Ang negatif itu. Apa? Kau bener Ini yang nagipicturan? Apa? Ano tagot mo sa dito? Kamu saya ekor kejut ya? Ya, ha? Dahil tuyo sa palandiran na. Naman ako, dito ko mga palandiran. Paano ang bibito yun? Basta mo din dito. Picture ka na siya. Yan na sa'yo. Ipos? Oo. Ako sa lain suka mo ba? Babahan ko kami. Ang guys. Ini kahit pa sa ato pwede na ikanta sa ulo. Pero ang ibalik ay kumbrahaon na ito. Kutsan ang ulo. Tapos na kayo ulo. Yan, gusto mo yun. Kaya ka ang dagang di bagulo. Wala. Sobrang ka. Buwa na pwede na kami palit na yung gawas kahit Alam na Di ba? Thank you. edit daw lang. Diba mo sa day ah? Yung kasi mga katarbaho ba sa
Lumong sa kuwan ba? Ay, padulo ni Papa dito. Dito na sa Lumong tubo. Ano? Abor mo doon sa mga kabaw nga nakaduet. Kami lang. Kuwan, ano to? Kaya tayo pamudang kuwan. Sabi. May kinahapon sa ninyo tanan, guys. Petrol metro, hindi panel. Ya, pabor ang may kabaw. Daronan ko nimo. Diyo kaagi na ito, parang mo na yun. Balik ng tubo. Ang kapro ka dito nila. Tagpod na tubo. Pero, jaga. Ayo menjauh. Berapa kalian? Oh. Besok ada terus bersam. Bersam saudara. Dito mga ulam mo kayo. Pak, perlu kamu? Wala ko yung dito ko lang. Ang pagulo ng tubo. Bawat na kayo. Habang mga buhay nila, tukoy, yung maka. Sa kadlaw, lagi, dito ka ba? Ang tabo. Dito ang pakahog. Betul, betul, betul. Aku ba, mau na lang ba? Ito nito na, ano? Makupa? Bila katen. Dito yung katulong sa dulo, dito yung kuwan. Dito yung muna. Dito tuloy yan. Tutulog sila sana. Bangaw sila. O, tukong-tung ka na pagkatulog. Samot ka itong na. Kaya, lagi. Meron yung lupa. Magdiyo ka sa kong na. Ano yung nakas ng tunga? Diba? Dali lang, ito ang sana. Atek lang. Upin yan. Okay niya, ano yan. Duyan ba ang ako ng hotel na ako ng ano? Pagod ka na. Pag mo ako yung Ako, tako. sige, ako rin. Wait, tugnaw. Tulog din ako. Tulog. Friend, kung dahil ikaw na. Kamsa wala, pero kasa hanggang bilit o bibiyon. Bilit mo yung mga imaboy. Hindi mo malo. Nana mga karakter na kuwan, abot, ang tindot. Ako rin. Ito sa wala ito, yan ko na nalila sa mga. Kapalo sa rastakan siya. Ako, yan. Nahuman na may panihapon, guys. So niya, si Koreana, manghugas na siya daan sa plato. Kay ting eskwela na ugma, guys. Manang hugasan na niya daan. Dito na siya manghugas sa banyo. Ubanan lagi ka ni Manoy. Nya, si Raymond, kauli na, nabasa. Ikay na sila sa ilang balon, guys. Wala na sila. Kay, eskwela na. Apila ya Lingling. Nya si Lingling, ipahato na muna karon pagsayo kay. Taklubi. Taklubi to. Hindi mo na ganit kalak bintoy. Wain ang kanon o. Ma, isa na lagi na ako na tumaran. Ito nga, Ranoy. Yido to ng isa. Mas ito nga. Duplin. Hindi siya, may lagar-lagar na. Kaya magkulangan. Kanira sa uta. Ay, wala ko na ba? Pero sis, di na iparis mga Kuwan. Tapos school na, guys.
mo. Sinilas ni ba ni pambiling ba? Di man. Sinilas gano'n niya. So, yung dala dito ho. Ako ang dagdag dana ang dama no. Ako ang dagdag. Kana o. Kung ito sulay pagdali. Kung hindi kaya pero kung gasa na naman siya nila sa dapon. Tapuhin na. Ikaw dito na din si Carlara pag-ata. Ang baon pa. Dahil siya kay bungkog, kung bungkog ka na, bungkog ka na. Buhog ba? Hindi na tayo mo di pagkabot niya doon. Buhog. Ah, siya ang size. Sis. Sila. Duha ka 20, isa ka peso 40. Ang benang isa ka 20. Tama na business ha. Piso duha ka 20 ug isa ka piso di 41 kana kanang business mo nang 41 a piso. Babulingit na mo kuan na. Basa ra ba ng silopin? Ulo ka rito na din sa dalan pagulot. Amang jacket ni mo. Pag jacket ko. Sayo kay ni si Koreana guys. Kay si Raymond na may manigway sa baka kay ang yellow nga motor na bali ang swing arm ko no swing arm. Namon nga ihatod sabay na sa